lang, modest na kayanan na dati, at kung tutuusin maliit na halaga, pantawid at samantala sa ngayon sa ating mga apektadong pamilya. Pero ma'am, kayo as a part of the minority, obviously, supportive kayo sa request ng Presidente. So, supportahan na kayo supplemental budget. Yung nga nauna kong nasabing cash assistance of 30,000 pesos per family ay natuwa ako nung sinabi ni Presidente na hihingi siya ng supplemental budget. At kahapon lang ay nagsalita na rin si Senate President Pro Tempore Ralph Recto na isang Batanggenyo rin na talaga kakailanganin namin umaksyon sa ganitong mga paraan. So I welcome these initiatives, these calls, at nakikiisa yung nasabi ko